Hello mga ka-ANNEsss! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. So for today's video mga ka-ANNEsss, pahapyaw ko lang kasing napakita ang kusina ni Laki Digno sa inyo sa aking previous video. So dito mas makikita nyo pa kung ano yung mga other features or other place, kung ano yung mga functions and everything. So I hope you will like this video if you are considering a place for your event. So ayan mga ka-ANNEsss, ganito ang itsura ng Laki Digno pag nag-hire ng stylist ang mga magpapa-event. This time yung newlywed. So depende pa rin talaga sa team ninyo yung pagkakaayos. But my advice would be always go for less. I think this is too much sa table na ito kasi it will serve as a physical barrier sa katapat mo. At syempre, pag nakaupo ka sa other side, hindi mo na makikita yung newlyweds. Ang star sa event is the newlyweds and not the flowers, 'di ba? So, pag dito ka nakaupo, hindi mo sila kita. So, pag gusto ninyo ng more bulaklak, pili kayo na nasa taas sana yung mga flowers. So here wala namang problema sa kanilang other tables. So there. Yan. Ang price range siguro ng mga ganito is around 70 to 100 but I'm not sure. Depende pa rin sa stylist na kukunin ninyo. Then meron din silang pagganyan sa entrance. Maganda to mamayang gabi. Kukunan ko to mamayang gabi. There. Uso din mga ka-ANNEsss ang patarpaulin. Ang ganda ng design, very simple and elegant. LED light, that's around 25k siguro. So ayan, ito yung sinasabi ko mga ka-ANNEsss, hindi na natin makita yung mga guests sa other side. So always go for less is more. So this is their parking area mga ka-ANNEsss. So pag yung mga bisita ninyo madami, walang problema kasi ang lawak ng kanilang parking space. Ito yung kanilang main pavilion. Diyan tayo mag-MC today. So yan yung pinakita ko kanina. And this one naman is ang kanilang other new pavilion. Mas maganda pa rin dito sa kanilang main compared dito kasi dito mababa yung ceiling, so dinig mo yung ingay ng guests. Dito kasi hindi, kasi mataas. This is their dressing room. So ito na siya paggabi mga ka-ANNEsss. Iba rin talaga ang effect ng pailaw ni Mayor. Char! So ito naman sa labas mga ka-ANNEsss, no? So there, dyan na area na yan mga ka-ANNEsss. Pwede kayo dyan mag-wedding ceremony, pag Christian wedding. So may mga nagaganap na Christian wedding doon. Parking area. Dito naman yung area ng pika-pika. So, my advice is mas maganda pag may pika-pika para at least hindi gutom ang mga guests during the program. Especially pag meron kayong mahabang photoshoot dahil meron kayong same day edit. Right, it's the garden area. Pwede dyan tambayan, upuan, and everything. So, there. That's it mga ka-ANNEsss. Hopefully you like the video na kahit pa paano nabigyan kayo ng information on your future events. That's it. Thank you so much for watching. Bye! Oops! Like, share, and subscribe pag bago ka sa channel na to. Bye!